Dahil lumalago na yung ating mga pananim, so ngayon, samahan nyo ako. Palagi na lang tayo ngayon mag-harvest. Tara, samahan nyo ako mga loves. Excited si Inday Marian dahil nakikita ko na yung ating sitaw, ang daming bunga at meron tayong kamatis. Ang ganda ng mga bulaklak at saka tignan nyo naman yung dalawang butterfly na puti oh. Ang saya nilang tignan. At meron tayo ditong cucumber na kailangan nating kukunin kasi nasa labas siya. Ayaw ko magkaroon ng hinog sa ating cucumber dahil mamamatay po yung puno kapag mahinugan na po sila. Ito na naman tayo sa ating cucumber. Marami-rami din itong nakukuha natin. Ang dami pa natin sa refrigerator. At ito na naman tayo sa ating kawawang strawberries. Mga maliliit siya pero grabe mga loves. Ang daming hinog. Kahit maliit siya, masarap. Promise. So kinukuha ko na siya bago masayang. Kasi gustong gusto ko yung lasa niya. Parang tambis. At saka yung mangga na hinog na hilaw. Ganyan yung lasa niya. Sobrang sarap. So kinuha ko na siya kahit sobrang liit. Organic po yan. Walang mga fertilizer. Binabad ko muna siya sa tubig mga ilang minuto no, sa maginaw na tubig. And then nag-decide akong kainin ko na ito bago malanta. Kasi kapag matagal siya sa tubig, malalanta siya no. At nag-enjoy naman ako. Promise yung lasa nito is sobrang sarap. Yung mga feeling ko, yung mga prutas sa Pilipinas, yung may pagkaasim na matamis. Yun siya. Wala na tong asin mga loves. Kinain ko na siya at ang sarap, promise. At ito yung ating mga bulaklak sa ating harap ng bahay. I-harvest ko sana kaso wag na. Para may bulaklak naman sa harap. Anyway, dito lang muna tayo mga loves. Bye! Ang daming dito. Ay, naku. Mag-harvest taog, talong. Yan. Talong mo diha, talong. Ay babajag. Oh, diba? Kita ninyo mga loves? Talong. Oh, meron na tayong pangkain mamayang gabi. Look, oh. Mamayang gabi. Ganito kapag mag-garden, walang katapusang katapusang harvest. At meron dito. Ang haba-haba na niya mga loves. Look, oh. Ang haba.
Palakihin ko muna yan kasi parang hindi pa siya mature. No? Kailangan natin ito mature. At maghanap tayo, baka mahinog. Meron din dito. Look mga loves. Look. Tingnan nyo yung mga loves. Ang haba-haba mga loves. Ito yung mag-garden mga loves. Walang katapusan, no? Oh, ang laki. Ang laki naman ito. Ang laki nito. Oh. Ay, kailangan natin i-ano. Tika muna mga loves, ha. Kailangan natin putulin. Putulin. Ang laki. Laki-laki. Oy, bubojog. Dito, oh. Look, meron dyan. Meron pa dito isa. Look, i-harvest natin yan. Kunin natin. Ang daming bubojog. Kunin kita, inday, inday. Inday, alay, yun ako. Tika mo naman. Alam sila, batay. Look. Kalarki. Naputol. Oh my goodness. Tara, tara. Oh my goodness, tara. Tika mo na mga loves. So yun, ito yung ano natin sa umaga mga loves. No, kakain lang ako kasi mamayang gabi ko ito lutuin. Para masaya ang buhay. So yun. Gulay natin. First time this first harvest natin, marami-rami na. Hindi pa nga ito talagang pwedeng i-harvest kasi bago pa lang talaga siya at saka haba pa ito, ganun. Ito yung pinakamahaba nila. So, mahahaba pa ito pero kasi gumagulay ako kasi yun, pakainin natin ng gulay yung magpunta dito. Galing ito sa garden lahat, be.